ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa mundong ito ay marami tayong pwedeng maging karibal o kakumpetensya. Kahit nga minsan ay hindi mo pa sinasadya. Ikaw kabarangay, meron ka bang naging kakumpetensya na umubos ng iyong pasensya? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Duday, ang 30 karinderya queen ng Tondo. Sa pagmamayabang lang naman, sa karinderya ko, ang pinakamabenta sa lugar namin. Walang halong biro yan ha, hindi lang ito dahil gusto kong magpa-advertise sa inyong radio station. Lahat ng kumakain sa karinderya ko ay palagi akong pinupuri, Papa Dudut. Napakasarap daw ng luto ko. Talo pa yung mga mamahaling resto na di aircon sa mall. Marami na akong suki na pabalik-balik. Kahit malayo pa ang lugar nila sa pwesto ko, Papa Dudut. At bata pa lamang ako ay inaral ko na nga ang mga putahing laging binibenta sa karinderya. Adobo, sinigang, ginisang ampalaya, afritada, maski na ang torta. Sa tulong ng lola ko ay nalaman ko ang pasikot-sikot sa pagkakarinderya. Pamana rin kasi sa akin ang karinderyang ito ng lola ko. At mula noong namatay siya, ipinangako ko sa sarili ko na sasukses pa rin po ito. Kahit na wala na siya. Na nagawa ko naman, Papa Dudut. Sa awa ng Diyos at sa suporta ng kapwa ko at rentahing best friend na si Mel, Papa Dudut. Silipin mo tong tortang talong ko, oh. Hindi mamantika, crispy pa. Pakaingay naman ng babaeng to. Hoy bakla, tigilan mo ako kung ayaw mong ibuhos ko sa batok mo tong sabaw ng sinigang ko, ha? Be naman, nangangasim na nga yung bato ko dahil sa init. Bubuhusan mo pa ng sinigang. Ay, gumilid ka nga. Natatakpan mo yung mga ulam ko. Ano ka ba? Kahit takpan ko itong mga benta mo, ang lakas pa rin ng amoy. Lalapitan pa rin ng customer. Bakit? Malinamnam bang amoy? Yes! Halatang pinasarap lang ng betchin. Charas! Sarapalin kita dyan eh. Hindi ako gumagamit ng betchin, no? Alam ko namang ma-pride ka pagdating sa betchin. Kaya nga ako bilib sa'yo. Kasi napapasarap mo ng todo yung luto mo kahit walang betchin. Duda ka pa. Yeah. Alam mo namang pinagpala ako sa galing sa pagluluto. Ganun? Minsan talaga dapat hindi ka pinupuri, no? Lumalaki ulo mo, be eh. Gusto maging down to earth, reminder lang. Ay, ayoko nga. Hindi ako magiging down to earth. At bakit ko naman gagawin yun eh? Saksakan ng sarap tong luto ko. Pang world class. Ay. Kabog ang Fine Dining Restaurant. Ay! Oh, ayusin mo na nga yung fine dining restaurant mo. Ay, Duday! Andiyan na yung crush mo, si Randy. Ang putok na naman yung ugat sa braso. Ang laki talaga, Hoy, umayos ka nga bakla. Sa akin lang ugat niya na. Uy, ba't mo ba pinagdadamot kung pwede namang hating kapatid na lang? Ba? Tigilan mo nga ako. Hating kapatid ka pang nalalaman dyan eh. Baka lamunin mo na ng buo si Randy kapag tumalikod ako. Hoy, hindi naman ako ganun. Hindi ako ganun kagutom sa braso niyang maugat. Ayos ka nga, andyan na siya. Tumimik ka na dyan. Uy, Duday! Mel! Kamusta, Randy? Kain ka ulit? Kumusta yung braso mo, Randy? Ugatin ba rin ba? Ay, hindi. Ang ibig ko sabihin, kumain ka na para hindi magutom yung mga ugat sa braso mo. Baka magalit yung mga yan. Baka biglang mga ganon. Ano ka ba
Huwag mong pakinggan si Mel. Gutom lang yan sa Braso de Mercedes. Anong gusto mong ulam, Randy? Kahit isang pritong tilapia lang tapos ano bang gulay meron ka dyan? Alam mo naman tayong mga trentahin kailangan na natin ng gulay, di ba? Ay, gusto mo ng talong? Ay, Teresa! Tsaka sabaw. Diba? Maraming sabaw, gano'n. Ayos ka lang ba, Mel? Parang kanina ka pa, ano ka ba? Pusa ka ba? Ay, ano ba naman, Randy? Kailan ba yung pusa? Nako, wag na nga kayo magtalo sa harapan ng mga ulam ko. Baka magtampo yung okra, kumulubot bigla. Okay na ba sa tilapia, Randy? Magmunggo ka na lang para pumare sa tilapia. May sahog tong chicharon tsaka tinapa. Teka, parang first class yung munggo mo Ay? Baka magkulang tong dala kong pera. Ay, hayaan mo na. Huwag mo nang bayaran tong munggo. Ha? Talaga? Oo, kasi si Mel na raw ang manlilibre sa'yo. Hoy, girl! Ba't naman ako yung ginawa mong volunteer sa munggo? Teka, huwag mo nang pagbayarin si Mel. Ako nang bahala. Magkano ba? Ay, sige na nga, libre na ang munggo. Ito na lang tilapia at kanin ang bayaran mo. Oh, heto pa saging. Libre na rin. Yun! Wow! The best ka talaga, Duday. pala Kaya yung hindi ako saging. makalingon sa ibang karinderya Alam mo, sa'yo pa lang, kontento na ako. Oh! Ayan! Ganun! Ano ba? Kababata ko si Randy at matagal ko na siyang gusto. Bata pa lamang kami ay type ko na siya papadudot. Pero parang hindi niya ako bet. Parang ang turing niya sa akin ay nakababatang kapatid. Mas matanda siya sa amin ni Mel ng 5 taon. Lagi ko nga ang Fini-Flames, Hope, ang mga pangalan namin. Nakakainis lang kasi puro friends ang lumalabas. Minsan ay gusto ko na tuloy magpalit ng pangalan. Madalas ko namang iparamdam kay Randy na type ko siya papadudot. Yung mga libreng ulam niya, hindi pa ba sapat yon para ma-realize niyang gusto ko siya? Soffer, manhid niya. Kala mo ay nakalaklak ng anesthesia. Kaya lang konting tiis, ganun talaga ang mga lalaki. Masyado silang nonchalant. Hindi naman ako napapagod maghintay. Hanggat wala siyang girlfriend, papadudot, aasa ako na mapapansin din niya balang araw. Bakit kaya ang tumal ng benta ko? Di naman holiday. Pero bakit mo lang kumakain dito sa karinderya ko? Duday! Duday! Ito na yung katapusan mo, girl! Ano pinagsasasabi mo dyan? Wait lang para ako naipitan ng ugat sa tagiliran, aray. Ay, naku. Ay, ganito na ba talaga pag tetrentahin na? Ang bilis maipitan ng ugat. Teka, breathe in. Walang breathe out, wait lang. Okay. Palabasin mo na kasi ang hininga mo. Ay, nako. Ano ba nangyari, Mel? Girl, katapusan mo na nga kasi. Sorry Anong katapusan? Anong katapusan? Iklaro mo. Ayan o, dyan sa kabilang kanto. May bagong bukas na karinderya. Kaya naman pala wala akong customer ngayon. Correct! Andun lahat. Kahit yung traidor na si Aling Maring, ini-enjoy yung mga tortang talong doon sa kabila. Kung makasubo ng talong, akala mo last day niya na. Kaya naman pala hindi makatingin si Aling Maring sa akin kanina nung napadaan siya rito eh. Inalok ko na lahat ng klaseng talong. Nako, ayaw pa rin. Manda talaga siya. Hindi na siya makakaulit ng libreng sabaw dito kapag bumili siya. Bahala siya dyan. Malabo na siyang bumili ulit dito, no? Mukhang trip na trip niya rin sa karinderya sa kabilang kanto eh. Gusto mo silipin natin? O sige, silipin natin. O, paano tong karinderya ko? Ha? Sino magbabantay? Girl, kailangan pa ba itong bantayan? Mukhang wala namang magkaka-interest dito na kawin yung mga ulam mo eh. Tumbak lang to, nakakasakit ka na ng loob ah. Charis lang, ikaw naman. Tara na kasi, sandali lang tayo. Para makita mo kung sino yung kakumpetensya mo. Ay, sige na nga. Pero teka, isasara ko lang tong karinderya. Oh, go, go, go! Yan ba? Yan ba yung karinderyang tatalo sa akin? Sa garahe lang naman siya nakapwesto. Halatang mainit. Hindi presko katulad mo sa akin. Pero te, tingnan mo. Mukhang preskong-presko ang sexing tendera, ang
Ang nipis na spaghetti strap. Tingnan mo yung shorts. Di ba yung mga ganyang shorts ginagamit lang sa Boracay? Bakit yung ginagamit sa pagbebenta? Kaloka naman to. Girl, kaloka ba o inggit ka lang? Hoy, ba't naman ako maiinggit sa kanya? Hindi ko kailangan magpakita ng singit at kuyukot para mangingganyo ng customer. Pero sis, mukhang effective. Tingnan mo, oh. Kung makatitig sa hita niya yung mga lalaking customer niya, naku, parang hindi na nila kailangan ng extra rice, oh. Busog na yung mga matay. Dinadaan lang pala sa pagpapaseksi ang laban. Magsasawa rin yung mga lalaking yan, no? Hindi habang buhay, mabubusog sila sa tingin. Babalik din ang mga yan sa akin. OMG! Si Randy ba yun? Siya nga! Siya nga! Traitor! Matapos kong ilibre ng ulam at saging, tapos bigla magpapatokso doon sa harot na tindera? Girl, kita mo yun? May pahawak pa sa brasong ate mo. Ay! Pinasil niya yung ugat ni Randy sa braso. Kita ko yun! Akin yun! Ariente! Kailangan natin malaman kung sinong mahaderang tindera na yan. Don't worry, I got you, sis. Lintik lang ang walang ganti. Wala siyang karapatan sa ugat ni Randy. That's mine. Anong mind atin yon? Yes, atin. Halos magsiputukan ang mga ugat namin sa ulo ni Mel, Papa Dudut. Nakakairita na kinuha na nga ng babaeng ito ang mga customers ko, pati ba naman si Randy? Pulang-pula ang mga mata ko habang pinagmamasdan kung paanong makatitig si Randy sa tenderang yon na akala mo ay isa siyang ulam na napakasarap. Umalis na kami kaagad ni Mel bago pa kami ma-stroke sa selos. At inalam na rin namin kung sino ba ang bagong saltang tendera na ito. Siya pala si Cindy, Papa Dudut. Kaedad lang din namin pero mas mukha lang siyang bata dahil balita namin buwan-buwan daw nagpapagluta drip siya. Sagana rin daw siya sa sunscreen dahil reseller siya ng sunscreen ng isang vlogger. Mahilig tumesting ng mga negosyo at ang naisip niyang gawing negosyo ay karinderya dahil dumarami na mga tao sa lugar namin. Marami akong napasarang karinderya dahil ako ang pinipili ng mga taga roon sa amin. Pero mula noong dumating tong si Cindy ay natakot naman ako. Paano kung karinderya ko na ang mapasara niya, Papa Dudut? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang tumatagal ay nagiging matumal na ang benta ko sa karinderya. Dati ay konti na lang ang natitirang ulam sa pagsasara ko sa karinderya, pero mula nang nagbukas si Cindy ay ang dami kong ulam na hindi nabibenta. Ang ending ay kailangan ko tuloy ibenta kinabukasan para lamang hindi masayang. Minsan napapanisan na rin ako ng mga ulam. Lugi ang negosyo. Nakakainis talaga ang Cindy na yan. Lumipat na kasi sa karinderya ni Cindy ang mga dating parokyano ko at karamihan ay mga lalaki na walang ibang gusto kundi ang makita ang paspaghetti strap ng hitad na kakompetensya ko. Hindi naman siya maganda. Totoo, maputi at makinis lang siya. Magkaroon lang talaga siya ng pimple sa pisngi, mawawala na ang apil niya. Sure ako doon, Papa Dudut. Mel, dalian mo! Kate, please lang. Hinahinay lang sa paglalakad. Marupok na yung tuhod ko. Dalian mo, bakla! Huwag mo na akong artehan dyan. Kailangan natin sugurin si Cindy habang kainitan ng mga benta niya. Mag-eskandalo ka talaga, sis? Ayoko ng ganyan. Ikaw na lang. Hoy, hindi ako mag-eskandalo, okay? Oh. Gusto ko lang laitin yung mga benta niya sa harapan ng mga customer niya. Ay, girl, pag-eskandalo pa rin yon. Pero low-key lang. Ginaslight pa ang pagiging eskandalosa. Ewan ko sa'yo, Duday. Masyado ka nang na-obsess dyan kay Cindy. Bakit hindi mo na lang sarapan yung benta mo?
Baka kailangan mo na talaga ng magical powers ng Betchin para bumalik sa'yo yung fans mo. Hindi na to madadaan sa Betchin, Mel, ha? Sobrang lala na kaya ng emotional damage sa akin. Kailangan maturuan na ng leksyon ng Cindy na yan. Wala namang ginawang masama sa'yo si Cindy. Nagkataon lang siguro na dahil bago siya yung pinapansin ngayon. Babalik din sa'yo yung customers pag naumay na sila sa mamantikang adobo ni Cindy. Miss ko na yung mga customer ko. Kaya kailangan ko na silang pabalikin sa akin. Dali na, bilisan mo! Bakit kaya hindi na lang ikaw ang mag-isang sumugod doon? Bakit kailangan kalagkarin mo pa ako rito? Eh kasi nga, kailangan ko ng backup. Basta, dapat agree ka lang ng agree kapag nilalait ko yung benta ni Cindy, ha? Ano, G? Ay naku! Kung wala lang talaga akong utang na 1.5 sa'yo, hindi ko to gagawin, girl. At buti alam mo. Oh, basta ha, ganap kong ganap. Hi! Bagong bukas tong karinderya nyo. Hello. Yes po. Kakabukas lang pero kita nyo naman. Talaga namang dinudumog at pinipilahan at siguradong hindi tinipid. Hindi ka mabibitin at siguradong babalikan dahil pasok sa panlasa. Wow, para ako nanonood ng reels sa social media ng food vlogger. Maraming ang food vlogger ang pumupunta rito para lang i-vlog tong mga benta ko eh. Ay, kaya nga kami andito kasi food vlogger din kami. Talaga? Ah. OMG, go! Vlog lang kayo. Ano bang channel nyo? Secret muna. Malalaman mo na lang mamaya. Baka kasi masya ka sa dami ng followers ko eh. Is that true? Ay, exciting to ah. Teka, ito. Pinagmamalaki ko tong tortang giniling ko. Yan yung pinipilahan dito eh. Talaga ba? Asan na yung camera nyo? Para ma-video nyo na bago pa dapuan ng langaw. Ay, hindi, kasi kailangan muna naming matikman bago na naming i-video. Para kung di masarap, di namin sasali sa content. Naku, ngayon palang i-video nyo na kasi sure akong masarap na masarap yan. Ay, Sige nga, tikman natin. Siguro marami kang imbak na mantika, no? Ha? Bakit? Kasi parang pinalangoy at binabad mo sa mantika tong tortang giniling eh. Tsaka bakit ganon? Parang di naman lasang tortang giniling to. Ewan ha. Pero parang ilang beses mo lang ginamit tong mantika mo sa iba't ibang prito. Lasang tuyo nga to eh. Ang kati sa dila. teka, patikim nga ako. Hindi naman tuyo na lasahan ko, pero lasang sinigang. Ba't ang asim? Ay, alam mo, nalasahan ko rin yung asim. Pero hindi asim ng sinigang eh. Parang Parang asim ng panis na ulam. Ay, girl! Ano ba to? Bakit mo kami pinapakain ng panis, ha? Poser ka, no? Naku, ipopost ko na to. I-record ko. Para sabihin ko sa inyo bagong luto yan ha. Kaninang umaga ko lang prinito yan. Ano? Kaninang umaga lang ba? Pero bakit parang last week pa? Oo nga. At saka girl, may mga murang mantika naman eh. Bili ka na lang kaysa sa nagre-recycle ka ng mantika. Excuse me? Lakas mambintang ha? Bakit? Nakita mo na ba ang kusina ko para sabihin na paulit-ulit ako sa mantika ko, ha? Hindi ko na kailangan makita ang kusina mo. Lasa pa lang nitong torta mo eh. Alam ko ng isang buwan bago ka magpalit ng mantika. Tara na nga, Mel. Hindi ka na. Hindi deserve ng 5-star review tong karinderya ng babaeng to. Tsaka! Gigil na gigil si Cindy habang patuloy ang pagsatsat ko sa benta niya, papadudot. Napapatingin na rin ang mga customer niya at parang nag-aalinlangan na sa mga binili niyang ulam. Mabuti na lamang at wala roon ang mga nakakakilala sa akin na customers ko. Kaya malakas ang loob kong tarayan si Cindy dahil wala siyang malalaman tungkol sa akin. Kampante ako ni after nung ginawa kong eksena ay dadayuhin na muli ang karinderya ko. Pero nagkamali ako, papadudot. Mas lalong tumumal ang benta ko. Masama ang loob kong nilagyan ng betchin ang ulam ko. Kahit na tipong nagkandahilo-hilo na ako sa pagtikim ng ulam na may betchin. Mahina kasi ako sa betchin pero tiniis ko yon para mahatak ulit ang customers ko. Pero walang nangyari. Kaya naman ginamit ko na ang pinagbabawal na technique.
Nagsuot na ako ng mga damit katulad ng suot ni Cindy, Papa Dudut. Ay, taray pare! Nagpakita ka na rin sa wakas ng skin. Wala tayong choice. Di na madaan sa betsin eh. Baka kailangan ko na talagang magladlad ng skin. Hindi ko alam, medyo mataba pala yung braso mo, no? Hindi ko alam, medyo bastos ka rin ano? Ay, nanibago lang naman ako. Kasi sanay ako sa'yo na laging long sleeves ang suot. Bakit? Naman. Di ba bagay? Ay, bagay naman. Pero iwas mo na sa extra rice, girl, ha? Bumabakat sa damit mo yung bilbil mo, eh. Chares! Alam mo, hindi na charis yan eh. Ay, oo naman. Kumabig lang ako ng joke sa dulo para hindi ka masaktan, gano'n. So ano, magpapalit na ba ako? Sa sinabi mo, feeling ko tuloy baka mas lalo akong makataboy ng customers eh. Ay, okay na yan, sis. Laman tiyan ka pa rin naman. Tsaka perfect ang makeup mo today. Pula ng blush on, no? Kasing pula ng tusinong benta mo. Taray. Alis ka na nga! Panira ka ng araw eh! Okay, sis. Tawagan mo na lang ako later. Kapag may ulam kang hindi mabebenta, ha? Willing akong saluhin. Mag-stomach in na lang kaya ako. Para hindi masyadong lumitaw yung bilbil ko. Hirap naman nun. Mag-shawl na lang kaya ako para itago yung puson ko. Ay, nakakainis! Duday! Ay, anak ka na pala ka! Duday, may kausap ka? Barandi, nakakagulat ka naman eh. Ano yan, kinakausap mo bang sarili mo? Hindi! Ko-compute lang ako. Huwag kang ano dyan. Ano bang kailangan mo? Ano, syempre, bibili ako ng ulam sa'yo. Oh, bakit ngayon ka lang bibili dito, ha? Namiss kong ulam mo eh. Baka ang sabihin mo, na-miss mo yung mga libreng ulam ko. Di ka na makakalibre ngayon. Wala pa akong benta. Naku, hindi naman ako magpapalibre. Namiss ko lang talaga tong mga luto mo. Pabalot ako nung lechong paksiw tsaka itong pusit. Pati na rin yung ginisang upo, ha? Mukhang marami kang pera ngayon ah. Dati isang ulam ka lang palagi tapos ngayon 3 putahin ha. Natakam lang ako bigla nung makita ko eh. Uy, teka. Naka-makeup ka ba? Ha? Napansin mo ba? Konti lang yung pinahid ko. Try lang naman. Grabe, ngayon lang din kita nakitang nagsuot ng sleeveless, ha? Tapos hapit pa. Napadaan kasi ako sa DV nung isang araw. Bumili ako ng mga bagong damit. Ano, bagay ba? Yung shorts mo rin ang iksi. Nagpapakita ka na ngayon ng legs, ha? Ano yan? Uy, ano ka ba? Kunting skin lang naman tong pinapakita ko eh. Hindi ko naman kasi pwedeng ipagdamot. Sarap ng tawa nito, sapakin kita. Oh, bakit ka ba tumatawa? Ay, wala. Ay, naalala ko lang kasi yung waitress na tinable nung tatay ko dun sa beer house dati. Alam mo, ganyan din kakapal yung makeup nun eh. Tsaka ang iksi ng suot. Tapos, tapos lumuluwa pa yung bilbil sa gilid. Mukha ba akong taga-bar? Ay, hindi. Ay, nanibago lang ako. Sorry. Duday, ipagbalot mo na nga ako ng ulam para makaalis na ako. Na-hurt ako sa sinabi ni Randy, Papa Dudut. Okay lang kung si Mel yung mangdaot ng itsura ko. Hindi ako masyadong apektado pero noong si Randy na yung gumawa, ang sakit pala. Kasi gusto ko siya. Gusto kong ma-impress siya sa pagbabago ko. Pero parang nilait niya ako at ang buong pagkatao ko nang tumawa siya ng sobrang lakas. Nakakainsulto at hindi ako makalaban sa kanya noon. Kasi pinaglalaban ko ang tampo sa puso ko. Bakit kay Cindy okay lang siya na makitang nakasuot ng makeup at hapit na hapit ang damit ng hitad na yon? Pero bakit sa akin ang laking issue? Na-insecure tuloy ako lalo sa sarili ko at mas nakaramdam din ako ng takot dahil bukod sa mga naagaw na customers ni Cindy, abay baka maagaw na rin niya sa akin si Randy
kapag tumagal pa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mas okay na akong agawin ni Cindy or mas okay nang agawin ni Cindy ang customers ko kesa ang nag-iisang lalaking gusto ko, si Randy. Kaya naman kung nagtagumpay siya sa customers ko ay hindi niya yon magagawa kay Randy. Kaya naman binakuran ko na po si Randy habang hindi pa lumalalim ang koneksyon nilang dalawa. Hindi na ako nag-spaghetti strap at mixing shorts. Pero natuto na rin po akong mag-ayos base sa bagay na damit sa akin. Panay na rin ang daan ko sa palengke kung saan ay nagkakargador itong si Randy. Lagi akong may dalang ulam para sa kanya. Alam kong kahinaan niya ang pagkain, kaya yon ang uunahin kong ilagay sa harapan niya. Isang gabi maaga akong nagsarado ng karinderya para iabot ang gabihan ni Randy. Inaabangan ko siya kung saan siya madalas tumatambay pagkatapos ng trabaho niya, Papa Dudut. Girl, kanina pa tayo naghihintay dito ah. Nagsisebo na yung bibigay mong tapa kay Randy. Wait lang kasi. Parating na rin yun. Biyernes yun kaya maraming pinabuhat sa kanya na gulay. Ay, nako, gutom na ako. Alam mo, pumunta ka na lang sa bahay mamaya. Kunin mo lahat ng ulam na gusto mo. Basta, shut up ka lang dyan. Ha? Yeah. Ay, si Cindy yun, di ba? Saan? Ay, siya nga. Hindi ako pwede magkamali sa suot niyang spaghetti strap. Grabe, no? Ay, Barbie arms. Tingnan mo yung braso, ang payat. Ano naman ang point mo dyan? Baka gusto mong iuntog kita sa biceps ko. Psst, huwag ka maingay. Mukhang palapit dito. Hi! Nandito pala yung mga peking vlogger. Hi! Andito rin pala yung peke ang puti. Gluta drip pa more. Wow! May stalker pala ako. Inggit ka lang kasi ako may pang-gluta. Eh ikaw? Hindi ko kailangan ng gluta kasi proud morena ako. Ah, morena ka pala. Akala ko kasi libag lang yan. Mel! Ay! Sorry sis, ang benta kasi nung sinabi niya. Ang benta nung sinabi ko, no? Mas mabenta pa kaysa mga benta sa karinderya mo, Duday. Wow! Sino ngayon ang stalker, ha? Kilala mo ako bigla? I'm flattered. Well, mula nung siniraan mo ang mga luto ko, inalam ko na rin kung sino ka. Reyna ka pala ng betchin eh. Gumagamit lang ako ng betchin para kalabanin ka. Oh, sobrang triggered ka ba sa akin, girl? Ah, dapat lang, no? Ako na ngayon ang reyna ng karinderya sa atin. Kaya wag ka nang lumaban, nakakaawa ka lang. Hoy! Ako pa rin ang reyna ng karinderya, no? Bago ka dumating, trono ko na yon. Baka nakakalimutan mo. Napapalitan ng reyna kapag humihina na. Ito na nga, oh. Unang atak ko palang bagsak ka na. Spaghetti strap lang ang laban, pero nilangaw na bigla ang mga ulam mo. Kawawa ka naman, oh. Sobra ka na, ha? Kabago-bago mo lang umasta, pero... Ulap, ha? Napakagaspang ng kamay mo! Walang paspa! Ganon na! Sasapunutan kita sa bahay! Diyos ko, ano ba tunay? Tama na! Walang titigil sa pamilyang ta! Hoy! Duday! Cindy! Ano ba nangyayari, ha? Randy, huwag kang humarang dyan! Hindi, tama na! Nakita mong pumutok na tong labi ni Cindy, oh. Ayos ka lang ba, Cindy? Hindi. Super sakit. Dito, sa lips. Aray! Dito, sa lips. Di ka naman ganyan kanina. Plastic! Malandi! Hindi ka Mel, talaga dito! ilayo mo na nga si Duday. Baka magkasakitan pa sila lalo, eh. Halika na, Duday! Awat na! Tinurog mo na kayong uso, oh. Halika na! Pasalamat kasi hindi may umawat sa akin ngayon, ha? Makikita mo sa susunod. Makikita mo! Napaiyak na lamang ako hindi dahil sa sakit na natamo ko sa pagsabunot ni Cindy sa akin,
kundi dahil mas kinampihan siya ni Randy. Siya pa itong unang hinablot ni Randy para protektahan sa akin. Hindi ba dapat ako? Ako yung dihado eh. Ako ang kababata niya. Ako ang matagal na niyang kakilala. Ako yung totoong nagmamahal sa kanya. Mula noon ay natauhan na ako, Papa Dudut. Ayoko nang mahalin si Randy, hindi naman niya masusuklian yon. Nakakasama lang ng loob dahil sa dinami-rami ng taong pwedeng makuha ni Cindy. Kay Randy pa siya nagwagi talaga. Sinubukan ko mag-move on at nag-focus ako sa pagluluto. Inaral ko ng mabuti ang pag-improve ng pagkain ko kahit walang betchin. Kahit na hindi pa ako nakasuot ng hapit na damit. Nag-work naman, Papa Dudut. Unti-unting bumalik ang mga customers ko at balita ko ay humina na rin ang karinderya ni Cindy pero wala na akong pakialam noon. Ang focus ko ay sarili ko. Konti na lang tong natirang adobong sitaw. Ha? Iuwi mo na, Mel. Wala na bang afritadang manok dyan? Ay, naku pa kasi nag-crave yun eh. Wala na. Ubus na. Bawi ka na lang bukas. Ay, grabe ah. Lumakas ulit benta mo. Tsaka parang mas mabenta ka na ngayon kaysa noon. Ganun talaga kapag nakafocus ka sa sarili mo. Eme. Ay, pakilagay mo nga muna tong kanin sa ref. Tsaka pakicheck mo na rin kung meron pang graham cake sa freezer. Kainin natin mamaya. Ay, bet ko yan. Wait. Hi, Duday. Sarado ng karinderya ko. Bumalik ka na lang sa Cindy mo. Ay, galit ka pa rin ba? Isang buwan mo na akong iniiwasan. In-unfriend mo pa ako sa social media. Bakit? Deserve mo naman eh. After mong kampihan sa Cindy kaysa sa akin, ano sa tingin mo? Gusto pa kita maging friend sa social media? Sige na naman, Duday. Huwag ka nang magtampo. Eto, may dala akong ulam para sa'yo. Oh, Para kang tanga. Dadalhan mo ako ng ulam mula sa ibang karinderya? binili ko yan kay Cindy. Hindi ka pa rin talaga tapos sa pananakit sa akin, ano? Talagang dinala mo pa rito yung ulam ng hitad na yon? Huwag ka munang magalit kasi. Tikman mo muna. Mas gusto ko pang tumikim ng lason kesa dyan sa mamantikang ulam niya. Eh ayun na nga eh, mamantika talaga ang mga benta niya kasi kailangan niyang ulit-ulitin yung mga benta niya sa loob ng isang linggo. Alam mo naman na nakakatagal ng buhay ng ulam kapag lumalangoy sa mantika yung pagkain, di ba? Akin na nga yan. Titikman ko. Ano ba to? Ba't ganito yung lasa? Matabang na nga, alam mong luma pa. Oh, sabi ko naman sa'yo eh, wala talagang tatalo sa mga ulam mo, Duday. Walang tatalo pero doon ka kumakain sa kanya. Mas plastic ka pa sa plastic labo. Eto na naman tayo eh. Ito na, magpapaliwanag na ako kung bakit ako laging nandun. Ako yung tagahatid ng gulay at karne para kay Cindy. Kinontrata niya ako, malaki yung bayad niya eh. Libre pa ang pagkain mula umaga hanggang tanghali. Kaya yun, syempre, pinatos ko na. Sayang din naman yung kita, no? Ang dami mo naman pwedeng gawing racket dyan ah. Pero bakit sa bruhang yun pa? Aminin mo, type mo lang talaga siya eh. Hoy, hindi ko siya type. Alam mo namang ayoko sa mga babaeng halos lilitaw na lahat ng ililitaw sa katawan eh. Ayoko sa mga masyadong ma-makeup. Sinungaling. Ay nako. Alam mo kung ayaw mong maniwala, hindi naman kita pipilitin. Pero sana maintindihan mo na kailangan ko rin ng pera. Kailangan kong makaipon kaya ako nagtrabaho sa kanya. Bakit ba bigla ka naging mukhang pera ha? Dati naman sapat na sa'yo kung magkano man yung kinikita mo dyan sa pagkakargador mo sa palengke. Tsaka sa pag-extra-extra mo bilang delivery boy. Ano kasi, gusto kong makaipon para hindi naman nakakahiya sa'yo kapag inaya kitang lumabas. Gusto mo akong ayain lumabas? Naku, dati pa. Hindi lang ako makadiskarte kasi nahihiya ako eh. Mas marami kang pera sa akin. May sarili kang negosyo. Strong at saka independent woman ka. Eh ano ba naman ako, di ba? Kaya syempre gusto ko na may patunayan sa'yo bago ako lalapit para manligaw. Teka. Ano? Gusto mong manligaw sa akin? Oo, Duday. Kaya nga ako nandito eh. Kasi may sapat na akong ipon para hindi naman nakakahiyang lumabas tayo. Para may mabili ako para sa'yo kapag nagturo ka na ng mga gusto mo kapag namasyal na tayo.
Sinungaling ka. Hindi yan true eh. Si Cindy talaga yung type mo, di ba? Ay nako, ayaw pa rin maniwala. Duday, ikaw ang gusto ko. Pwede ba tayong lumabas at kumain sa fine dining restaurant? Kinilig ako sa wakas ay umamin na rin si Randy. Natagalan man bago siya umamin pero napakasaya ko. Perfect ang pagdating niya. Kung kailan nag-let go na ako sa kanya ay saka naman siya lumapit. Kung kailan nag-focus ako sa sarili ko ay saka naman siya nag-focus sa akin. Nakakatuwa lang talaga, Papa Dudut, mula noon ay naging happy na ako. Sa career ko sa karinderya at sa love life ko. Nabalitaan kong nagsarado na rin ang karinderya ni Cindy. Napansin na rin ng mga tao na nakakaumay ang mga benta niyang mamantika. Sa akin na pumupunta ang mga customers niya. Hindi pa rin kami nagkakaayos na dalawa pero napatawad ko na po siya. At sana'y napatawad na rin niya ako. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Duday. Uy, kabarangay! Agree ka ba sa ending ng ating barangay love stories na ito? I-share mo na ang feelings mo sa ating comment section. Barangay LS 97.1 Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Parte ng buhay ng tao ang mga pagsubok. Dumarating daw kasi ito para mas lalo tayong maging matatag sa buhay. Pero madalas talaga mga kapuso, ito ang nagpapahina sa atin. Lalo na kung wala na tayong makapitan para kuhanan ng lakas. Ikaw kapuso, minsan ka na bang sumuko sa pagsubok na dumating sa buhay mo? Ang pagsubok daw ang humuhubog sa katatagan ng isang tao. Kaya nga palagi raw natin kailangang lampasan ito kahit ano paman ang mangyari. Pero may mga pagsubok kasi na madalas na sabay-sabay na dumarating sa buhay natin. Hanggang sa tayo na lang ang bumitaw at tuluyan ng sumuko. Ang sulat ng ating babasahin ngayon ay pinadala ng ating kabarangay na si April. Isang anak na walang ibang hinangad kung hindi ang pagmamahal mula sa kanyang ina. At isang babae na matagal nang naghihintay ng tunay na pag-ibig mula sa kanyang kapareha. Dumating siya sa punto na pakiramdam niya ay sinadya ng mundo na maging malupit sa kanya dahil sa dami ng mga pagsubok na dumating sa buhay niya. Pero hanggang kailan nga ba siya dapat na magpakatatag? Hanggang kailan niya dapat tiisin ang pagmamalupit ng nanay niyang sobrang minahal niya? At hanggang kailan siya maghihintay ng pag-ibig mula sa taong walang pagmamahal para sa kanya? Gusto mo na bang malaman kung sumuko nga ba si April sa mga pagsubok na kanyang hinarap? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Minsan ba ay inulang ka na rin ng pagsubok sa buhay mo? Pinilit mo bang lumaban o minsan ka na ring muntik ng sumuko? Si April kaya, paano niya kinaya ang pagmamalupit ng mga tao sa kanya? Anong ginawa niya para malampasan ang lahat ng pagsubok sa buhay niya? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Sa Barangay Love Stories number 1. Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo at sa mga kagaya ko na avid listener ng inyong programa na Barangay Love Stories. Ako nga pala si April, 29 years old, taga Navotas at nagtatrabaho sa isang mall na malapit sa inuupahan kong apartment.
Hindi ko alam kung kailan nyo pa mababasa itong sulat ko dahil sigurado akong araw-araw ay nasa 100,000 ang mensahe at sulat na inyong natatanggap. Pero umaasa ako na mapili nyo pa rin tong sulat ko dahil sigurado naman ako na may aral sa buhay na maiiwan ang kwento ng buhay ko. Namulat at lumaki ako na si Mama lang ang kasama ko sa buhay, Papa Dudut. Single parent kasi siya pero masasabi ko na medyo maginhawa naman ang buhay namin. Sa isang malaking kumpanya kasi nagtatrabaho si Mama, kaya ayos lang kahit siya lang ang nagtatrabaho para buhayin ako noon. Kaya lang hindi talaga lahat ng nakagagaan sa buhay ay masaya. Kagaya ng buhay namin, lalo na at hindi talaga ako gusto na maging anak ng mama ko. Pero kahit palaging malupit ang pagtrato niya sa akin ay mahal na mahal ko pa rin siya. Ayaw niya noon na nakikita ako sa bahay, umiinit ang ulo niya kapag kasama niya ako. At sa mga simpleng pagkakamali ko lang ay hampas at palo na kaagad ang matatanggap ko sa kanya. Nasa isip ko kasi noon ay swerte pa rin ako na binuhay ako ni Mama, Papa Dudut. Maswerte ako kasi hindi niya ako pinalaglag kahit pa ako ay bunga ng panggagahasa sa kanya ng dati niyang katrabaho. Mama, nakauwi na po kayo. Ano ba? Huwag mo nga akong niyayakap. Naalibadbaran ako sa'yo. Pasensya na po, Mama. Pero mabuti po at maaga kayo nakauwi ngayon. Akala ko po kasi gagabihin kayo kagaya ng mga nakaraang araw eh. Minalas ako sa sugal kanina, kaya umuwi na lang ako kaysa mas malaking pera pa matalo sa akin. Ganun po ba? Kumain na po ba kayo? Hindi pa. Pero nawalan na ako ng gana kasi nakita ko na naman yung pagmumukha mo. Ay, gusto niyo po ipagtimpla ko na lang po kayo ng kape? Mabuti pa ngayon na lang ang gawin mo na may pakinabang ka naman. Hindi yung nakakadagdag ka lang sa sakit ng ulo ko. Sige po, Mama. Ipagtitimpla ko po kayo muna ng kape. Grabe, ang sakit ng ulo ko. Dapat talaga hindi na lang ako lumabas kanina. Minalas pa tuloy ako. Aray! Ang init ng tubig! Hala! Ano bang nangyari? Ba't ang ingay-ingay mo, April? Mama, sorry po. Hey! Ano na namang ginawa mong buwisit ka? Napaso po kasi yung kamay ko ng mainit na tubig kaya po nabitawan ko po yung tasa. Sorry po talaga, Mama. Ang sabihin mo, tatanga-tanga ka lang talaga. Halika nga rito, bata ka! Aray, Mama! Ang sakit po! Huwag niyo pong pingutin ang tenga ko! Masasaktan ka talaga sa akin kasi tatanga-tanga ka. Mama! Hindi ko naman po talaga sinasadya eh! Sorry po! Sorry, Mama! Pinagbigyan na nga kitang ipagtimpla ko ng kape tapos eto pa ang gagawin mo? Babasagin mo lang ang gamit ko at magkakalat ka pa sa kusina. Alam mo bang sobrang sakit ng ulo ko? At ngayon lalo pang sumasakit dahil sa yung buwisit ka. Aray ko! Tama na po! Masakit na po talaga! Kung hindi mo akong binwisit, hindi ka masasaktang bata ka. Kung hindi ka tatanga-tanga, hindi masisira ang gamit ko sa kusina. Mama! Hindi ko naman po talaga sinasadya. Sorry na po! Sorry po! Alam mo, dapat talaga hindi na lang kita binuhay at pinanganak eh. Dapat nung una pa lang pinalaglag na kita para hindi ako nabubwisit sa pagmumukha mo. Dahil sa tuwing nakikita kita, naaalala ko yung demonyong tatay mong buwisit ka. Kaya dapat sa'yo mawala na lang sa buhay ko. Dapat hindi na lang kita binuhay. Ay, ko, Mama! Tama na po! Parang awa na po! Tama na po! Tama na po! Tama na po! Papa Dudut, kahit halos araw-araw akong nasisigawan noon ni Mama
at madalas na sinasaktan ng pisikal ay mahal ko pa rin talaga siya. Palagi niya kasing sinasabi noon na sana raw ay pinatay na lamang niya ako pero hindi naman niya ako pinabayaan. Ang ibig kong sabihin ay ginagampanan niya pa rin ang responsibilidad niya sa akin bilang nanay ko. At dahil doon ay naniniwala ako Papa Dudut na kahit paano ay may pagmamahal pa rin siyang nararamdaman para sa akin. Kaya lang habang tumatagal noon ay mas lalo lamang nagiging mabigat ang mga kamay at mapanakit ang mga salita sa akin ni Mama. Mas lalo niyang ipinamumukha sa akin na nagsisisi siyang pinanganak niya ako. Dapat daw talaga ay pinatay na niya ako noong nasa tiyan pa lamang niya ako. Dapat daw ay hindi na ako binuhay pa. Masakit para sa akin ang paulit-ulit na marinig yon. Mas masakit pa nga yun kesa sa pananakit na pisikal na ginagawa sa akin ni Mama. Naisip ko rin tuloy noon minsan na sana ay hindi na lamang niya ako pinanganak pa. Nang maging teenager na ako ay nabawasan ang pananakit na pisikal sa akin ni Mama, Papa Dudut. Kaya lang hindi ang pagsigaw at pagmumura niya sa akin. Kaya mas masakit talaga ang dinadanas ko noon. Hanggang sa hindi ko na nga nakayanan ng lahat sa unang pagkakataon. Tandang-tanda ko pa yon kasi birthday ko ng araw na yon. Excited akong umuwi sa bahay galing sa eskwela. Umaasa ako na kahit papaano ay may pagkain siyang inihanda para sa akin pero ang lasing na mama ko lang ang inabutan ko na nasa sala ng oras na yon. Pinapaalala ko pa nga sa kanya ang birthday ko at baka sakali ay bumait siya kahit na sa araw na yun lang. Pero isang sampalang sinagot niya kasunod ang mga salitang pinagsisisihan ko. Ang araw na pinanganak pa kita, April. Pumasok na ako sa kwarto ko noon, Papa Dudut, at tahimik na umiyak. Ang bigat talaga ng pakiramdam ko. Ang sakit ng dibdib ko na tila sasabog na at paulit-ulit ko noong naririnig sa isipan ko ang lahat ng mga mura, sigaw at masasakit na salita na sinasabi sa akin ni Mama. Hanggang sa basagin ko na nga ang salamin ko sa kwarto at abutin ng isang piraso noon. Alam kong mali talaga ang plano kong gawin ng mga oras na yon pero hindi ko na talaga kayang tiisin pa ang lahat. At ayoko na ring mabuhay pa sa mundong ito. Kaya hindi ko na napigilan pa na gawa ng masama ang sarili ko. Mama, nasan po tayo? Nandito sa ospital. Saan pa ba? Buti naman at gising ka na. Mama, sorry po. O ngayon magsasorry-sorry ka? Ano bang naisipan mo at naglaslas ka ng pulso mo? Nagtampo lang naman po ako tsaka nasaktan sa sinabi niyo eh. Nagtampo ka lang kasi hindi kita pinaghanda ng pagkain sa birthday mo tapos naglaslas ka na? Ano ka ba naman, April? Ano bang klase pag-iisip meron ka? Hindi lang naman po tungkol sa birthday ko, Mama. Tungkol pala saan yung pinagmamaktol mo dyan? At talagang nagdagdag ka pa ng mga gastusin at abala sa akin? Mama, napapagod na po kasi ako. Bakit ka naman mapapagod? Wala ka namang ibang ginawa kundi mag-aral at maglakwatsa. Napapagod na po ako sa mga sinasabi niyo sa akin. Napapagod na po ako sa lahat ng mga pananakit at pagsigaw niyo sa akin. Alam mo, hindi kita maintindihan. Maswerte ka nga at binuhay pa kita eh. Tapos nasampal lang kita dahil nakainom ako, naglaslas ka na kagad. Mama, kailan niyo po ba ako susubukan na totoong intindihin? Hindi lang naman po ito tungkol sa kanina. Pagod na po ako. Pagod na ako maging anak niyo. Bakit? Sa tingin mo ba hindi ako napapagod? Pagod na ako makarinig ng masasakit na salita mula sa ibang tao nang dahil sa'yo at sa tatay mong rapist! Mabuti nga at namatay na siya sa kulungan at laking pasalamat ko na ikaw lang ngayon ang tinitiis ko sa buhay! Palibasa hindi ikaw ang naabuso at hindi ikaw ang nabuntis at hindi ikaw ang nanakan ng isang rapist! Di sana nga po hindi niyo na lang ako binuhay. Hindi yung palagi na lang tayong ganito. Yung palagi na lang akong nakakarinig ng masasakit na salita mula sa inyo. Sana talaga nung una pa lang, pinatay niyo na lang po ako. Ang kapal
Alam nyo, dapat hindi nyo na lang ako dinala dito sa ospital eh. Para sana totoong namatay na lang ako. Para sana... Tama na ka! Tumigil ka na nga sa mga sinasabi mo, April! Wala namang kwenta yan! Mabuti pa umalis na ako dito at magpahinga ka na lang dyan! At huwag ka na uling gagawa ng kahit na anong kalokohan, ha? Kung hindi, malilintigan ka na talaga sa akin! Papa Dudut, akala ko talaga noong una kaya ako dinala ni Mama sa ospital ay dahil ayaw niya akong mawala sa kanya. Ayaw niya pa akong mamatay kasi mahal niya ako bilang anak niya. Umasa pa ako noon na magbabago na siya, na pagmulat ng mga mata ko ay umiiyak na mukha ni Mama ang una kong makikita. Kasunod ang mahigpit na mga yakap niya. Pero hindi ganon ang nangyari. Kabaliktaran ng lahat ng inaasahan ko dahil ng araw na magising ako noon ay ang unang pagkakataon na naramdaman kong parang wala na talagang pakialam sa akin ng mama ko. Na para bang wala na talaga siya ni katiting na pagmamahal para sa akin. Pero tiniis ko pa rin yon kasi kahit sobrang nasasaktan ako sa ginagawa niya sa akin, siya pa rin ang mama ko at mahal ko pa rin siya. Ang hindi ko lang maintindihan ng mga oras na yon, Papa Dudut, bakit kaya hinayaan pa ako ng Diyos na mabuhay kung parehong sitwasyon lang din naman ang makakaharap ko? Bakit nabuhay pa ako noon kung hahayaan lang din naman ng Diyos na patuloy akong maghirap sa mundong ito? Papa Dudut, nang makalabas ako ng ospital at makauwi sa bahay ay hindi na ako masyadong kinausapan ni Mama. Kung kakausapin niya man ako ay palagi na lang napasigaw na may kasamang mura yon. Tinis ko pa rin ang ilang taon yon kasi mama ko siya at mahal ko siya. Yon ang paulit-ulit kong isinisiksik sa isipan ko. Kahit pa never ako nakaramdam ng pagmamahal mula sa kanya. Pero syempre lahat naman ng pagtitiis ay may hangganan. At dumating na nga ako doon nang muli niya akong mamura at masampal. Nang gabi rin na yon ay umalis na ako sa bahay ni Mama. Hindi niya ako pinigilan, Papa Dudut, at sobrang sakit noon para sa akin. Kasi pinatunayan niya lang na kahit kailan ay hindi niya talaga ako minahal bilang anak niya. May maliit na akong pera na naipon noon, Papa Dudut. Umupa ako ng maliit na kwarto na para sa sarili ko at nakahanap naman ako ng trabaho sa isang mall. Doon ko na nga nakilala, Papa Dudut, si Aris. Mas matanda siya sa akin ng 14 years. 34 na siya nang makilala ko at nakatira siya sa malapit din na inuupahan kong kwarto. Isa siyang security guard at madalas kaming nagkakasabay na kumain sa malapit na karinderya. Hanggang sa magkausap na nga kami, magkapalitan ng cellphone number at pagkalipas ng ilang linggo ay nagkaroon na nga ng relasyon. Si Aris ang first boyfriend ko. At sa kauna-unahang pagkakataon ay nakaramdam ako ng pagmamahal mula sa isang tao. Kaya naman hindi na ako tumanggi pa nang yayain niya na akong magsama kami sa isang bahay. Pero ang hindi ko inaasahan noon ay ang pagbalik ko sa malupit na buhay at pighati, Papa Dudut. Mahal, sorry ha kasi nakatulog ako. Nalak ko rin pala tong pinto dito sa loob ng bahay. Tumabi ka nga dyan! Aray! Huwag mo naman ako itulak! Huwag kang maarte dyan, ha? Kung ayaw mong samain ka talaga sa akin. Ano bang ulam natin ngayon? Sandali lang, ipaghahain kita. Oh, ito oh. Ano yan? Kanin tsaka pritong dilis. Alam kong dilis at kanin yan, tanga. Ano ba tingin mo sa akin? Bulag? Pagkain ang hinihingi ko, hindi kaning baboy. Hindi naman kaning baboy to, mahal. At talagang sumasagot ka na sa akin, leche ka, ha? Aray ko! Aray ko! Bitiwan mo naman yung buhok ko, Aris!
Nasasaktan ako, ano ba? Masasaktan ka talaga sa akin kasi tatanga-tanga ka. Kapag pagkain ang hinahanap ko, yun ang ibigay mo sa akin. Isa wala na nga ako maihain sa'yo na ibang pagkain. Inutang ko nga lang yan sa kakilala kong tindera kasi wala nang natirang pera sa akin eh. Binayaran ko na kasi yung utang mo na 3 buwan na upa dito sa bahay. Sinasabi mo bang kasalanan ko ngayon na wala ka ng pera, leche ka? Aray ko, Aris! Please naman, bitawan mo na yung buhok ko! Ang sakit na eh! Ayan! Aray! Lumabas ka ron at bumili ka ng pritong manok. Pero saan pa ako makakabili ng pritong manok? Maghahating gabi na oh! Wala akong pakialam. Basta gumawa ka ng paraan dahil gusto ko ng manok. Aris naman eh! Uuwi-uwi ka ng ganitong oras tapos ako nga apurahin mo na maghanap ng makakain mo. Aba, leche ka talagang babae ka, ha? Aris, ano ba? Bakit ka ba nananampal? Kanina mo pa ako sinasaktan na! Kasi nakakalimutan mo yata na nakikitira ka lang dito sa bahay ko. Nagsishare naman ako sa mga gastusin dito. Tsaka ako pa nga nagbayad ng utang mo ng upa ng 3 buwan sa may-ari nitong bahay eh. Alam mo ikaw, kanina ka pa eh. Nakakainit ka na talaga ng ulo, babae ka. Halika nga rito! Halika rito! Aris, ano ba? Bitiwan mo nga ang buhok Tandaan ko! mo to, April. Bahay ko to. At ako lang ang masusunod dito. Siguro naman matatandaan mo yan kapag inumpog ko ng ulo mo sa pader. Aray, tama na! Tama na! Aris, parang awa mo na! Sumagot ka ng maayos kung ayaw mo mas malintigan pa sa akin. Tandaan mo, ako lang ang nagmamay-ari ng bahay na to. Ako lang! Naiintindihan ko na, Aris! Ikaw lang! Ikaw lang ang masusunod sa bahay na to! Ikaw lang ang susundin ko! Ayan! Marunong ka naman palang sumagot ng maayos. Gusto mo pa yung ganitong kakasigawan tayo rito? Makatulog na nga lang. Nawala na ako ng ganang kumain. Papadudot pakiramdam ko noon ay malas ko talaga sa taong nakakasama ko sa buhay. Pagmamahal lang naman ang gusto kong matanggap at maramdaman mula sa kanila. Pero wala silang ibang ginawa kundi ang saktan lamang ako. Iniisip ko kung bakit ba nila ginagawa yon sa akin. Bakit nila ako sinasaktan? Bakit hindi nila ako magawang mahalin? Sa kabila ng nangyari na yon ay hindi rin naman kaagad ako nakipaghiwalay noon kay Aris Papadudut. Naniniwala kasi ako na pwede pa siyang magbago at pwedeng bumalik yung unang Aris na nakilala ko at naging mabait sa akin. Ilang linggo at buwan ko pang tiniis ang pananakit niya sa akin. Hanggang sa sumuko na rin ako dahil may mga oras na halos muntikan na niya talaga akong mapatay dahil sa pananakit niya. Kaya umalis na ako sa buhay niya dala ang mga gamit ko nang hindi ako nagpapaalam sa kanya. Mabuti na lang at may mga katrabaho ako noon na naging mabait sa akin kagaya ni na Faye at Darius. At doon muna ako nakitira sa apartment na tinutuluyan ng katrabaho kong si Faye Papadudut. Grabe, nakakapagod yung chef natin kanina, no? Ay nako, sinabi mo pa. Malapit na kasing magpasko kaya marami ring nagsha-shopping ngayon sa mall. Pero mas marami pa rin ang nag-window shopping lang, na pampasikip lang naman sa mga mall. Dapat hindi na lang sila dumadagdag sa dami ng tao para hindi na tayo nasistress sa kanila. Hayaan mo na sila. Baka pampatanggal na lang din nila ng stress sa bahay yung pamamasyal. Sa bagay, tama ka dyan. Basta, April, magkasama tayo sa Pasko ha. Hindi kasi ako uuwi sa probinsya namin eh. Wala rin naman ako ibang pupuntahan sa Pasko kaya sigurado na makakasama mo talaga ako sa apartment. Ay oo nga, hindi ka na nga pala umuwi sa bahay ng mama mo. Nasanay kasi ako na yung mga nakakasama ko sa apartment, umuwi sa kanila pag Pasko, kaya madalas wala talaga akong nakakasama. Pero sigurado na may makakasama ka na kasi nga wala rin naman ako ibang pupuntahan eh. April! Aris, anong ginagawa mo dito? Sinusundo kita. Halika na. Umuwi na tayo sa bahay natin. Teka, bitiwan mo nga ako, ano ba?
Hindi ako sasama sa'yo kasi ayoko na. Nakipaghiwalay na ako sa'yo. Bakit? Pumayag na ba ako? Nakipaghiwalay ka sa akin sa text? Ano, gano'n na lang yun? Bigla mo na lang tatapusin ang lahat sa ating dalawa? Sa text? Seryoso ka ba? Sa ayoko na nga, di ba? Hindi ko na kayang tiisin ang pananakit mo sa akin. Basta sumama ka sa akin. Mag-usap tayo sa bahay. Hoy, pwede ba? Bitawan mo nga si April. Huwag kang makialam dito kung ayaw mong sapakin ko yung mukha mo. Halika na, April. Sumama ka na sa akin. Mag-usap tayo sa bahay ko. Sa ayaw niya ngang sumama sa'yo. Bakit ba pinipilit mo siya? Aris, ano ba? Ayoko na ngang sumama sa'yo. Bitiwan mo na nga kamay ko, nasasaktan ako. Ano ba? Mas masasaktan ka kapag nag-inarte ka pa dyan, kaya halika na. Aris, ano ba? Sinabi na ni April na ayaw niyang sumama sa'yo kaya bitawan mo na siya! Darius! Walang iya ka? Ang kapal na mukha mo, suntukin ako ah! Ano ba naman yan? Susuntok ka na nga lang, lalampa-lampa ka pa. Ganito kasi dapat. O ano? Lalaban ka ba? Sinabi na nga ni April na ayaw niyang sumama sa'yo eh. Namimilit ka pa. Pwe! Pasalamat ka nakainom ako. Pero babalikan ko kayo. Lalo ka na, April! Pwe! April, ayos ka lang? Oo, ayos lang ako. Thank you, Faye. Pati na rin sa'yo, Darius. Wala yun. Mabuti pala at naabutan ko pa kayo naglalakad papunta sa sakayan. Kaya nga kung hindi, baka nakaladkad na ako ni Aris papunta sa bahay niya. Ang war freak pala talaga ng ex-boyfriend mo. O April, nakakatakot. Ay, yun talaga ang dahilan kung bakit ko siya hiniwalayan. Kasi masyado niya talaga akong sinasaktan Salamat ulit sa inyong dalawa ha. Lalo na sa'yo, Darius. Thank you talaga. Papadudot, hindi pa kaagad huminto si Aris sa panggugulo sa akin noon. Palagi siyang tumatawag at nagtitext sa akin na ayusin na raw namin ang relasyon naming dalawa. Na magbabago na raw siya at hindi na niya ako sasaktan. Sinabi ko na ayoko na talaga dahil pagod na akong mahalin siya. At pagkatapos kong i-reply yon ay magkakasunod na mura at pagbabanta ang tinext niya sa akin. Kaya nga nagpalit na rin ako noon ng cellphone number. Madalas rin niya akong inaabangan sa labas ng mall na pinagtatrabahuhan ko o kaya ay malapit sa apartment na tinutuluyan ko. Palagi niya akong pinipilit na sumama sa kanya pauwi sa bahay niya. Mabuti na lang talaga at sinamahan ako ng mga katrabaho kong sina Darius at Faye pauwi. Dahil silang palaging sumasagip sa akin mula sa mabibigat na kamay ng dati kong kasintahan, Papa Dudut. At nang hindi pa rin siya tumigil sa panggugulo, pinabarangay ko na siya at doon kami muling nagkaharap. Muli kong sinabi sa kanya na ayoko na. Muli rin siyang nakiusap sa akin na magbalikan na kami. Pero dahil buo na ang desisyon ko, pinayuhan siya ng kapitan sa lugar namin na huwag na ulit akong guguluhin kung ayaw niya raw magsampa ako ng kaso para makulong siya, Papa Dudut. May isa pang buwan ang lumipas noon bago tuluyang tumigil si Aris sa panggugulo sa akin, Papa Dudut. Nakailang palit na ako ng SIM card at hindi ko alam kung paano ba niya nalalaman ang mga bagong number ko. Mabuti na lang at nagising ako isang araw na wala na akong natanggap na text o tawag mula sa kanya. Doon na rin nagsimulang maging tahimik muli ang buhay ko. Nag-focus na lamang ako sa sarili ko at sa trabaho. Ayos naman ang lahat, Papa Dudut, dahil mas napalapit ako sa mga katrabaho ko lalo na kina Faye at Darius. Kami rin kasi ang madalas na magkakasama dahil nasa parehong department lamang kami. Hanggang sa maramdaman ko na nga lang na nahuhulog na ang loob ko kay Darius. Sa paglipas pa ng mga linggo ay nagkaroon na rin kami ng relasyon. Masaya naman ako sa kanya kasi mabait siya sa akin at nakaramdam ako ng pagmamahal mula sa kanya. Masaya ako kahit pangalawa lang ako sa buhay niya. Ang totoo kasi, Papa Dudut, pamilyadong tao na si Darius. Kasal siya sa asawa niya at may 3 silang anak. Sa madaling salita ay pumayag ako noon na maging kabit ni Darius. Alam ng kaibigan naming si Faye ang namamagitan sa amin ni Darius. Tutol na tutol siya rito. Pero mas pinili kong huwag makinig kay Faye at ipagpatuloy ang kahibangan ko kay Darius.
Alas 7 na pala ng gabi. Kailangan ko na umalis. Magbibihis na ako. Darius, mamaya ka na umalis. Hindi pwede. Baka kasi magtaka ang misis ko. Sabihin mo na lang na nag-overtime ka ngayon sa trabaho kaya na-late ka nang uwi. April, wala akong pasok sa trabaho ngayon. At dapat nasa bahay lang ako. Pero nandito ako ngayon kasama mo dahil ang alam ng misis ko, canceled ang mga rest day natin. Tapos malilate pa ako ng uwi. Madali lang naman magdahilan kung gusto mo talaga eh. Oo nga. Pero mahirap magsinungaling kapag nakahalata na siya. Ay, okay, fine. Mukha namang hindi na talaga kita mapipigilan. Pero Darius, saan ka magse-celebrate ng Pasko? Ha? Ano ba namang klaseng tanong yan, April? Wala lang, gusto ko lang malaman. Eh di sa bahay namin. San pa ba? Pwede bang dito ka na lang magpasko kasama ko? Ha? Ano ba, April? Wag mo nga akong yakapin. Nakita mo na nga nagbibihis na ako eh. Saglit na yakap lang naman eh. Ito naman. Kahit na. Sinabi ko naman sa'yo na malakas ang pang-amoy ng misis ko, di ba? Kapag kumapit sa damit ko yung pabango mo, maghihinala na kaagad yun na may ginagawa akong kalokohan. Ay, ang paranoid mo naman masyado. Hindi ako paranoid. Nag-iingat lang ako. O basta, dito ka magpapasko sa apartment kasama ko ah. Ano ba yung sinasabi mo? Alam mo namang hindi pwedeng mangyari yan, di ba? Bakit hindi? Pwede ka namang magdahilan sa kanya na nasa trabaho ka lang ah. Sa tinagal-tagal ng pagsasama namin ng asawa ko, kahit kailan hindi pa ako nagpasko nang hindi sila kasama ng mga anak ko. Kaya hindi pwedeng mangyari ang gusto mo, April. Saka alam mo, may napapansin ako sa'yo eh. Bakit ba ang drama mo masyado ngayon? Hindi ako nagdadrama, naglalambing lang ako. Magdadalawang buwan ng relasyon natin pero parang wala man lang nagbabago. Ano bang pagbabago ang gusto mong mangyari? Yung hihiwalayan ko ang asawa ko at iiwan ang mga anak ko para lang sa'yo? April, akala ko ba nagkakaintindihan tayo? Kung ano man ang namamagitan sa ating dalawa, hindi relasyon ang tawag dito. Tikiman lang to, okay? Tikiman! Yun lang! Oh, tapos ngayon iiyak-iyak ka. Darius kasi, mahal na kita eh. Kaya hindi lang to basta landian o tikiman para sa akin. Eh kung gano'n naman pala, tigilan na lang natin to. Kasi kung pinapantasya mo na iiwan ko ang pamilya ko para sa'yo, pues gumising ka na sa katotohanan na kahit kailan hindi yun mangyayari. Hindi ko ipagpapalit ang pamilya ko para lang sa'yo, okay? Tandaan mo yan. Papadudot ako talaga ang unang nagtapat kay Darius na nahuhulog na ang loob ko sa kanya. Sinabi niya noon na gusto niya rin ako pero hindi pwedeng maging kami dahil pamilyado siyang tao. Nang dahil doon papadudot ako na rin na nagsabi kay Darius na ayos lang sa akin kahit gawin niya akong pangalawang babae sa buhay niya. Okay lang kahit maging kabit niya ako. Hindi talaga pumayag si Darius noon pero ako ang naging mapilit at makulit. Hanggang sa sinabi niya na payag na siya pero huwag ko raw asahan na pipiliin niya ako kesa sa pamilya niya. Nangako naman ako sa kanya papadudot na ayos lang sa akin kung ano man ang kaya niyang itugon sa pagmamahal na nararamdaman ko para sa kanya. Ayos lang kahit pakikipagsiping lang ang habol niya sa akin. Basta nayayakap at nakakasama ko siya. Pero may oras talaga na hindi tayo nakokontento sa kayang ibigay sa atin ng taong mahal natin. Dahil ng mga oras na yun ay naghahanap na ako ng pagmamahal mula kay Darius. Bagay na alam kong hindi niya kayang ibigay dahil sa pamilya niya. Mula nga nang magtalo kami sa apartment ni Faye na tinutuluyan ko pansamantala ay iniwasan na ako ni Darius sa trabaho tuwing shift namin. Hindi niya na rin sinasagot ang mga tawag o text ko hanggang sa i-block na niya ang number ko.
Pero hindi pa rin ako tumigil noon, Papa Dudut, dahil alam ko sa sarili ko na kahit paano ay may pagmamahal na rin para sa akin noon si Darius. Naniniwala ako na mahal na rin niya ako. Siguro naman makukontak ko na si Darius gamit tong bagong SIM card na to. Kakausapin na niya siguro ako kapag nasagot niya tong tawag ko. I-dial ko na nga ang number niya. Hello? Sino to? Darius? Ako to, si... Ikaw na naman, April. Ano na naman bang gusto mo? At ang lakas pa talaga ng loob mo na tumawag sa akin. Mabuti na lang at di pa ako nakakauwi sa bahay namin. Kung hindi, baka magkagulo pa kami ng asawa ko nang dahil sa'yo. Gusto lang kitang makausap kasi iniiwasan mo na ako sa trabaho eh. Huwag ka namang magalit sa akin, Darius. Pero wala na nga tayong dapat na pag-usapan pa kaya tigilan mo na ako. Darius, please. Kausapin mo kasi muna ako ng maayos. Wala na nga tayong dapat pag-usapan. Dahil tapos na kung anumang namamagitan sa ating dalawa. Bakit ba ang hirap mong makaintindi? Ganyan ka ba talaga katanga? Darius, mahal kita! April, ayan ka na naman sa kadramahan mo eh. Pwede bang itigil mo na nga yan? Hindi nga ako nagdadrama lang. Mahal talaga kita, Darius. Darius, minahal mo naman ako kahit konti lang, di ba? Gusto mo talagang malaman ng totoo? Oo! Okay, sige. Ito ang totoo, April. Kahit kailan, wala akong naramdaman ni katiting na pagmamahal para sa'yo. At alam mo kung ano lang ang nararamdaman ko para sa'yo bukod sa init ng katawan? Awa! Awang-awa ako sa'yo, April. Naaawa ako sa'yo kasi pilit mong hinahanap sa iba ang pagmamahal na ikaw mismo hindi mo maibigay sa sarili mo. Hindi totoo yan! Talaga? Sigurado ka? Uhaw na uhaw ka nga sa pagmamahal, di ba? Kaya nga ayaw mo akong tigilan eh. Kasi ang gusto mo lagi, yung nanlilimos ka ng pagmamahal mula sa ibang tao. Kaya pwede ba, April? Kung may problema ka sa sarili mo, huwag mo nang idamay ang ibang tao. Kasi nakakaperwisyo ka na. Kaya tigilan mo na rin ang pagtawag at paglapit-lapit sa akin. Sige na! Darius, teka lang! Mag-usap muna tayo! Huwag mong... Hello? Hello, Darius? Hello? Hello? Bakit ba palagi na lang ganito? Bakit ba palagi na lang ako sinasaktan ng mga mahal ko? Ano bang kulang sa akin? Ano bang ginawa ko? Bakit hindi niyo ako magawang mahalin? Bakit? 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 Ayoko na. Hindi ko na kaya. Paulit-ulit na lang na ganito. Nakakapagod na. Nasaan na ba yung cutter ko? Nandito lang dapat yung sa bag ko eh. Nandito lang yun. Ay, ito. Ito na. Ayoko na talaga. Pagod na ako. Pagod na ako masaktan. Gusto ko na lang mamatay. Grabe, nakakapagod mamili ng pangregalo. Nakapamili ka na ba ng... Diyos ko, April! Ano bang ginagawa mo sa sarili mo? Bakit sinusugatan mo ang braso mo? Akin na nga yung hawak mong cutter. Ina! Ano ba? Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako, Faye! Yung cutter na hawak mo, ang bitawan mo! Inasabi yan eh! Dapat kasi dito, tinatapon eh! Ano bang problema mo? Si Darius na naman ba? Sinabi ko naman kasi sa'yo na tigilan mo na yung lalaki na yon. Kasi wala ka mapapala sa kanya. Tigas kasi ng ulo mo.
Faye, ayoko na. Palagi na lang ganito eh. Palagi na lang akong iniiwan. Palagi na lang din ako sinasaktan. Gusto ko na mamatay. Ayoko na masaktan. Iabot mo na sa akin yung cutter ko, please. Hayaan mo na lang ako sa gusto kong mangyari. Gusto ko nang mamatay. Bakit? Sa tingin mo ba matatapos na lahat ng problema mo kapag sumuko ka kagaya ng ginagawa mo ngayon? Hindi, April! Dahil gumagawa ka lang ng panibagong problema sa buhay mo. Hindi mo kasi ako naiintindihan. Hindi kasi ikaw yung anak ng rapist eh. Hindi ka kasi pinalaki ng nanay mo na puno ng galit para sa'yo. Hindi ka nagkaroon ng mga lalaki sa buhay mo na sinaktan ka lang. Kaya kahit kailan, hindi mo ako maiintindihan. Siguro nga hindi ko pinagdaanan lahat ng problemang pinagdaanan mo. Pero hindi pa rin tama itong ginagawa mo sa sarili mo ngayon. Kung pagod at sobrang nasasaktan ka na, umiyak ka lang. Hindi naman bawal yun. Umiyak ka lang ng umiyak hanggang sa gumaan ang pakiramdam mo. Kung hindi pa rin nababawasan yung bigat sa dibdib mo, kausapin mo ko. Iyakan mo ko. Makikinig ako sa'yo hanggang sa mabawasan ang kirot yan sa dibdib mo. April, hindi mo kailangang saktan ang sarili mo. Kailangan mo lang maging matatag at malakas. Kayanin mo. Kayanin mo para sa sarili mo. Papadudot, ilang beses pa ako nagpumiglas mula sa pagkakayakap sa akin ni Faye hanggang sa ako na rin ang mapagod at kusa na lang napayakap sa kanya habang umiiyak. Sinunod ko ang sinabi niya na iiyak at isigaw lang ang lahat sa kanya. Oo, nabawasan ang kirot sa dibdib ko pero hindi yun tuluyang naglaho. Lahat kasi ng masasakit na nangyari sa buhay ko noon ay para bang sabay-sabay na bumalik sa alaala ko. Para bang pinapaalala sa akin ng mga pangyayaring yon na ako na ang pinakamalas na tao sa buong mundo. Na nilikha talaga ako para hindi mahalin at para saktan lang ng ibang tao. Ang nasa isip ko noon, Papadudut, pwede pala yon. Pwede palang mangyari na mabuhay ang isang tao na puro masasakit lang ang nangyayari sa buhay niya. Dahil ng mga panahong yon ay narealize ko na parang never pang may nangyaring maganda sa buong buhay ko. Hindi ko kaagad tinigilan si Darius, Papadudut. Palagi ko pa rin siyang pilit na hinahabol noon hanggang sa mag-resign na lamang siya sa trabaho namin at tuluyan na akong nawala ng balita sa kanya. Mabuti na rin yon dahil doon na ako huminto sa paghahabol na ginagawa ko sa kanya noon. Kaya lang hindi na rin kagad ako nakapag-move on. Alam kong mali pero may ilang ulit pa noong pumasok sa isipan ko na tapusin na lamang ang buhay ko, Papadudut. Kung hindi lang talaga ako palaging sinasamahan ni Faye noon, marahil ay nagawa ko na ang masamang bala ko para sa sarili ko. Wala na kasi talaga akong maisip na dahilan para magpatuloy pa ako sa buhay ko. Wala nang nagmamahal sa akin kaya bakit pa ako mabubuhay sa mundong ito? Ang paniniwala ko kasi noon, Papadudut, ay nabubuhay ang tao sa mundong ito kasi may nagmamahal at nagpapahalaga sa kanya. At yun ang dahilan kaya sila gumigising at nagsusumikap sa araw-araw. Pero para sa isang kagaya ko na parang isinumpang maging malungkot sa bawat segundo ng buhay ko ay ano pa ba ang dapat kong panghawakan para maging matatag? Sino pa ba ang pwede kong kapitan para bigyan ako ng lakas? At anong dahilan pa ang pwede kong marinig para lang tigilan ko ang pagtangkaan ng masama ang sarili ko? Yon ang mga tanong na palaging umiikot noon sa isipan ko. Mga tanong na akala ko ay hindi ko mahahanapan pa ng kasagutan. Anong lugar to, Faye? Nasa bahay ampunan tayo. Kaya pala ang dami ko nakitang mga bata kanina. Bakit mo pala ako dinala dito? Wala lang, gusto ko lang ma-relax ka kahit papano. Upo ka muna dito.
Mamaya lang, parating na rin yung ibang bata dito sa kwarto. Paano naman ako marirelax sa ganitong klaseng lugar halos lahat ng mga nakatira dito kagaya ko. Tinaboy din sila ng mga sarili nilang magulang at hindi minahal. Alam mo, April, maraming iba't ibang kwento ang buhay ng tao. Pero lahat ng kwento, naniniwala ako na nakakapagbigay ng aral sa iba. Kahit nga yung kwento ng buhay ng mga batang nandito sa ampunan, alam ko na pwede rin yung maging inspirasyon. Pati na yung kwento mo, sigurado ako na maraming matututunan ng iba kapag narinig nila yon. Kaya sigurado ako na maaaliw ka kapag narinig mo ang mga kwento ng buhay nila. Wala naman silang aral na makukuha sa kwento ng buhay ko Baka puro awa lang ang maramdaman nila sa akin. Kasi nga lumaki ako na kahit kailan, hindi ako nakaranas ng pagmamahal mula sa ibang tao. Hello, Ate Faye! Jared! Nandiyan ka na pala! Nasaan yung ibang mga bata? Papunta na rin po sila. Pinauna lang po ako ni na Sister Laika dito para mag-ayos ng ibang mga gamit. Ah, ganun ba? Oo nga pala, ito si April. April, siya naman si Jared. Hi po, Ate April. Hello rin sa'yo, Jared. O siya, maiwan ko muna kayo dito Oh, saan ka pupunta, Faye? Iaabot ko lang kina sister tong nakolekta ko ng mga libro na donasyon mula sa barangay namin. Jared, ikaw munang bahala kay Ate April ha? Sige po, Ate Faye. Bye po! Kapatid po kayo ni Ate Faye? Hindi. Kaibigan ko lang siya. Alam nyo, mabait po talaga yan si Ate Faye. Isa po siya sa matagal nang palaging bumibisita dito sa amin. Yung iba kasi, hindi na bumalik pagkatapos magpakain ng isang beses at kuhanan kami ng mga litrato. Pero si Ate Faye, hindi yan mahilig magpa-picture, kagaya ng ibang pumupunta dito sa amin. Ang hilig niyang gawin, turuan ng ibang mga kasama ko na bata dito na magbasa at magsulat. Gano'n ka na ba katagal dito, Jared? 6 na taon na po. 3 years old daw po ako nung mapunta ako rito Kasi sinasaktan daw ako ng nanay ko at ng stepfather ko. Hindi ko na nga po matandaan yun Narinig ko lang po yung kina Sister Laika. Pero natatandaan ko po na nung 7 years old ako, may umampun sa akin na isang babae. Oh, ano nangyari? Bakit nandito ka ulit? Hindi po kasi maayos ang pagtrato niya sa akin. Palagi niya akong ginugutom, pinapalo at kinukulong sa cabinet. Hanggang sa nagising na lang po ako isang araw, nasa ospital na ako at hirap makakilos. Pero matagal na pong nangyari yun. Ayos na po ako ngayon at naghihintay na ulit ako ng bagong magiging magulang ko. Hindi ka ba natatakot na baka saktan ka ulit ng bagong aampon sa'yo? Nung una po natakot na talaga ako kasi baka ikulong ulit ako sa cabinet ng bagong magiging magulang ko O kaya hindi niya rin ako pakainin ng maayos sa tamang oras. Pero sabi nga ni na Sister Laika, hindi po masama ang lahat ng tao at hindi hahayaan ng Diyos na may mangyaring masama ulit sa akin. Kaya naisip ko po na siguro kaya ako'y binalik dito para na rin makatulong sa mga bata na mas mahina pa ang loob kesa sa akin. Ganun naman po talaga dapat, di ba? Hindi tayo nagagalit sa mundo at dapat tinutulungan natin ang mahihina. At kung tayo man ang mahina, meron ding malalakas na tutulong sa atin kagaya ng Diyos. Basta ang mahalaga po, palagi tayong maging matatag habang nabubuhay tayo. Papadudot, alam kong 10 years old pa lamang noon si Jared pero kung magsalita siya ay parang mas matanda pa siya sa akin. Sa totoo lang ay nagulat ako at humanga ako sa mga kinuwento at sinabi niya. Inasahan ko nang makarinig ng mga malulungkot na kwento ng buhay mula sa mga batang kagaya niya kasi bahay ampunan nga yon. Ang hindi ko inaasahan ay kung gaano kalakas at katibay ang loob ni Jared para harapin ang mga ganong pangyayari sa buhay niya. Hindi biro
ang ilang beses ka nang masakta ng mga kinikilala mong magulang. Pero ayon sa kanya ay naniniwala siya na may magiging magulang pa rin siya. Naaalagaan at mamahalin siya ng totoo. At naniniwala siya na palagi lang nandyan ang Diyos para protektahan siya. Naisip ko na sana ganon din ako, Papa Dudut, na sana mawala na ang takot na magtiwala sa ibang tao at magmahal muli. Sana kagaya ni Jared ay mawala na rin ang galit na nararamdaman ko noon sa mundo. Faye! Sorry ha, ngayon lang ako. Kanina ka pa ba naghihintay dito sa may gate? Di naman masyado, mga 10 minutes lang. Ano ba yan? Nakakahiya naman sa'yo. Hindi ko kasi kagad nabasa yung text mo na dito ka na pala maghihintay sa akin. Ayos lang yun, huwag kang mag-alala. Saka mukha namang nag-enjoy ka kasama ang mga bata. Kaya walang problema sa akin yun. Nag-enjoy talaga ako, sobra. Hindi ko na nga namalayan ng oras kasi nakalimutan ko na rin i-check yung cellphone ko eh. Hindi ko tuloy nabasa kagad yung text mo. Huwag mo nang isipin yun. Kasi nung unang beses na pumunta ako dito, ganyan din kagaan ang pakiramdam ko. Yung tipong hindi ko na namalayan ang takbo ng oras. Kaya nga madalas akong bumabalik dito dahil masaya talaga silang kasama. Ay, oo nga eh. Nakwento ni Jared kanina na isa ka raw sa pinakamadalas na dumalaw dito sa kanila. Nasa probinsya kasi yung mga kapatid kong bata. Eh hindi ko naman sila palaging matawagan kasi mahina ang signal dun sa bahay ni nanay. Kaya ito, para hindi ako masyadong malungkot, pumupunta ako dito. Ang saya nilang kasama at kausap, di ba? Sinabi mo pa. Ang sarap pakinggan ng mga kwento nila. Nakakaiyak pero nakaka-inspire. Lalo na yung kay Jared, isa siya sa may pinakamaraming kwento kanina. Isa rin kasi siya sa pinakamatagal sa bahay ampunan. Kaya marami talaga siyang makukwento sa'yo. Nakakabilib nga yung ugali niya eh. Para bang palagi siyang positibo sa lahat ng bagay. Alam kasi niya na sa mga kasama niyang bata, isa siya sa pinakamatanda. Kaya para sa kanya, bawal siyang malungkot o panghinaan ng loob. Kasi siya ang kukunan ng lakas ng mga mas batang kasama niya sa bahay ampunan. Ay, sana lahat kagaya niya. Yung kayang maging positibo sa buhay, tsaka palaging malakas sa lahat ng oras. Nung nakikinig nga ako sa kwento niya, tsaka dun sa kwento ng ibang bata, medyo nahihiya ako sa sarili ko eh. Kasi ang babata pa nila pero pilit nilang kinakaya lahat. Samantalang ako ito, ilang beses nang muntikang sumuko. Kaya mo rin namang maging malakas. Siguro ngayon medyo mahirap pa kasi bago lang yung mga masasakit na pangyayari sa'yo. Pero kung lalakasan mo ang loob mo, baka kalimutan mo rin ang lahat ng sakit na yan. Sana nga. Sana dumating din ako sa point na tinatawanan ko na lang lahat ng pagsubok na dumating sa buhay ko. Sana makayanan ko nang hindi umiyak ng dahil sa mga taong nanakit sa akin noon. Huwag mo kasing madaliin ang lahat. Take your time. At kung kaya mo, hayaan mo lang na maramdaman yung sakit dyan sa puso mo. Makikita mo, yung kirot dyan sa dibdib mo, kusa na ang aalis sa buhay mo. Tama ka dyan. Pero Faye, salamat ha. Salamat kasi palagi kang nandyan para sa akin. Salamat kasi palagi mo akong binibigyan ng lakas para magpatuloy na mabuhay. Wala yun. Kaibigan mo ko eh. Basta wala nang sukuan ha. Kung nasasaktan ka, kailangan mo ng kausap o ng iiyakan, kalabitin mo lang ako at sasabayan kitang uminom ng alak hanggang sa pareho na tayong humagulgol. Sira! Basta itong tatandaan mo, April. Pwedeng marami pang pagsubok ang dumating sa buhay mo. Pero isipin mo na lang na walang pagsubok na binibigay sa atin ng Diyos na hindi natin kayang malampasan. Madalas hindi natin maintindihan kung bakit kailangan na tayo ang paulit-ulit na bagsakan ng mga pagsubok. Pero sa huli, kapag nalampasan na natin ang lahat, malalaman natin na isa sa mga dahilan kung bakit nangyari yon, para mas maging malakas at matatag tayo sa mundong to.
Papa Dudut, na realize ko na hindi naman talaga lahat ng tao ay masama at gusto akong saktan. Meron pa ring mabuti at gusto akong pahalagahan. Nasa pagkilatis lang talaga siguro kung paano ako dapat na magsimulang magbigay ng tiwala sa iba. Marami bang masama at mapagsamantalang tao dito? Meron pa ring mga mabubuti. Marami akong mga naging pagkakamali sa buhay ko noon at ang isa na nga doon ay ang ilang beses ko na ang pagtatangka ng masama sa buhay ko. Aaminin ko na nagawa ko yon dahil unti-unti na ring nawala ang tiwala at pananalig ko sa Puong May Kapal. Naging makasarili ako at mapaghingi ng pagmamahal mula sa ibang tao. At nang dahil doon, nakalimutan ko na rin pahalagahan ang sarili ko. Nakalimutan kong palagi namang nandyan ang Puong May Kapal para sa akin, pero pilit kong binabaliwala dahil naging bulag ako sa katotohanan at sakit na nararamdaman ko. Naisip ko rin noon na maraming ibang tao ang may mas mabigat na problemang dinadala kesa sa akin. May iba na araw-araw ay nakikipaglaban sa bingit ng kamatayan. Mga taong oras-oras na nananalangin na sana ay gumaling sa malulubha nilang karamdaman. At mga taong may kanya-kanyang kinakaharap na mabibigat na mga pagsubok. Kaya sa totoo lang, swerte na rin ako dahil hindi ganong kabigat ang mga pinagdadaanan ko. Maswerte ako, Papa Dudut, na may mga tao pa ring ibinigay ang Diyos para maging instrumento at maging sandalan ko sa oras na halos hindi ko na kaya. Masyado nga rin kasi akong naging mapaghanap noon, Papa Dudut. Ang hinahanap ko palagi ay ang pagmamahal mula sa ibang tao, mga tao na hindi naman ako pinapahalagahan. At sa sobrang paghahabol ko sa kanila, nakalimutan ko nang mahalin ang sarili ko. Wala naman talagang masama kung magbigay tayo ng pagmamahal, pero ang panlilimos ng pagmamahal, atensyon at pagpapahalaga mula sa ibang tao ang hindi natin talaga dapat na ginagawa. Matuto tayong huminto kapag alam nating nasasamantala na ang kabaitan natin. Matuto tayong magpahalaga sa ating mga sarili bago sa ibang tao. Kasi kung hindi natin kayang mahalin ang sarili natin, may hirapan din ang iba na tanggapin at pahalagahan tayo. Ilang taon na rin ang nakalipas mula na mangyari ang lahat ng ito sa buhay ko, Papa Dudut. Isa na akong assistant supervisor ngayon sa mall na pinagtatrabahuhan ko. Wala na doon si Faye dahil lumipat na siya sa ibang trabaho. Pero magkasama pa rin kami sa apartment hanggang ngayon. At pareho rin kami na madalas na dumadalaw sa bahay ampunan. Hanggang sa mga oras na ito ay nandun pa rin si Jared at wala pa rin umaampon sa kanya. Pero nakikita ko naman na hindi na siya nalulungkot. Siguro na kontento na lamang siya kung nasaan siya at kung ano ang meron sa buhay niya. Yun naman kasi ang mahalaga doon. Hindi yaman, hindi luho, kung hindi yung pagmamahal na natatanggap mo mula sa mga taong nakapaligid sa iyo. Kasi kahit na hindi ko kadugo si Jared, siya ang tinuring ko na kapatid ko sa tuwing nasa bahay ampunan kami ni Faye. At alam ko na ganoon din sa kanya ang mga kasama niya sa bahay na yon. Umaasa rin ako, Papa Dudut, na darating ang araw na magkakaayos din kami ni Mama. Sa paanong paraan ay hindi ko rin po alam. Hihintayin ko na lamang ang tamang panahon na ibibigay ng Puong May Kapal para sa amin ni Mama. Minsan talaga nakakapagod ang buhay, lalo na ang mga pagsubok na dumarating sa atin. Pero hindi ibig sabihin noon na dapat na tayong sumuko. Uso naman kasi ang magpahinga kapag nararamdaman na nating hindi na natin kaya. Matuto tayong saglit na magpahinga bago muling lumaban. Kailanman ay hindi sagot ang pagsuko sa mga problemang kinakaharap natin. Basta kapag nauubusan na tayo ng lakas, dasal at pananalig lang sa Puong May Kapal ang palagi nating sandalan. Salamat po, Papa Dudut, sa pagbibigay ng oras para mabasa itong sulat ko, and more power and God bless sa lahat ng bumubuo ng inyong programa. Ang inyong forever kapuso, April. Kung ramdam natin na hindi tayo kayang mahalin ng ibang tao, dapat na tayo mismo ay pag-aralan nating pahalagahan at mahalin ang ating sarili.
dahil ang pagmamahal ay palagi nagsisimula sa ating sarili. Maraming salamat April sa pagbabahagi mo ng iyong kwento ng buhay. Hindi rin talaga biro ang mga pagsubok na iyong pinagdaanan, lalo na noong bata ka pa lamang. Yung pakiramdam na walang sino man ang nagmamahal sa iyo, kaya nahirapan ka na rin na mahalin ang iyong sarili. Pero sabi nga nila, lahat ng sugat ay naghihilom gaano man ito kalalim sa ating balat. At pwede natin gamitin ang magiging peklat nito upang tayo ay lalong maging malakas. Pero masaya ako, April, na kahit paano ay natutunan mo nang maging matatag. At syempre, alam mo na kung paano pahalagahan ang sarili mo. Napatunayan mo na totoo ang kasabihan na walang pagsubok na ibinibigay sa atin ng Diyos ang hindi natin kayang malampasan. Alam niyo mga kapuso, minsan ang mga pagsubok na dumarating sa buhay natin ay way po ni God para maipakita sa atin ang tunay na kahalagahan ng buhay. Kagaya na lamang ng nangyari sa ating letter sender na si April. Nakita niya na maswerte pa rin siya sa buhay na meron siya. Mabigat man ang mga pagsubok na kanyang pinagdaanan at ilang beses man siyang nasakta noon, nakakita naman siya ng mga bagong kaibigan na pwede niyang ituring na pamilya. Minsan kasi kailangan nating masakta ng paulit-ulit para mahanap natin ang ating mga sarili sa mga kasagutan sa tanong natin. Pero sa huli, marirealize din natin na tanging ang Poong May Kapal ang makapagbibigay sa atin ng totoong kapayapaan sa puso at kaligayahan sa buhay. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Story. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.